Alright, hello guys, it's me again, your boy Neil. Ako ulit. So, kamusta na guys? Ang lesson natin ngayon ay velocity, speed, velocity, then acceleration. Then we're gonna solve some problems. Wala naman tayong ginagawa, hindi mag-solve ng problem. Ayan, so, bale, speed. What is speed? Diba? Ano ang ibig sabihin ng what? Maling button. Yan. Ano ibig sabihin ng speed? Ano ba ang speed? Diba? Alam natin na ang speed ay equal sa distance over time, diba? Pero kasi karaniwan kasi, ang speed sa velocity kasi, laging napagpapalit yan, mga friend. Yan, diba? Kasi ang speed, guys, ang ibig sabihin ng speed ay yung distance na na-travel nung isang bagay in a period of time, 'di ba? Kaya nga siya distance over time. Distance distance traveled over the period of time, 'di ba? Meters per second, 'di ba? Ang karaniwang tanong diyan sa speed ay ilang metro ang kaya mong takbuhin sa loob ng 10 segundo, 'di ba? Meters per second. Diba? Okay, ito ay isang scalar quantity. Scalar and vector quantity. Tandaan niyo, diba? Ang scalar quantity, yan yung mga walang directions. Vector quantity, yun yung mga meron. Okay? Tandaan lang natin na speed, letter S, is the scalar. Wala siyang direction. Okay? No direction. Next na is yung velocity natin. Ano ang velocity? Ganun din yan. Velocity is equal to distance over time lang din yan. Difference is, velocity ayon kay letter V ay isang vector quantity. Vector quantity, meron siyang magnitude and direction. Diba? Ito yung velocity, yung displacement per unit of time. Ano yung displacement? Okay? Kung ito ay distance over time, ano ang displacement? Let's take this for an example. Ta-ta-ta-ta-tan! Ito yung pinaka-famous figure, promise, pagdating sa distance of displacement. Laging may ganito. Yan. Okay? Si green, yan ay displacement. Displacement. Si red, yan ay distance. Okay? Anong difference nila? Sige. Yan. Ang difference nila, ang distance ay yung direct, yung straight pagitan. Wow, Tagalog bigla. Yung straight pagitan from point X to point Y. Okay? Papakanta ko. Ayan. Tapos si green, displacement naman, is yun yung na-travel niya papunta kay X sa Y. Yung paliko-liko niya pang tinahak. Paliko-liko niya pang pinuntahan, dinaanan. Okay? Yun yung difference nilang dalawa. Okay? Displacement kasi, hindi yun yung actually path taken, di ba? Displacement is yung shortest distance from A to B. Yun yung isa pang way para tingnan yan. Distance is yun yung actual length, di ba? Actual length niya, simula sa initial position, papunta sa final position. So, baliktad ako. Sorry na. Yung red pala is in displacement. Tama. O nga. Bayan. Ganyan. Displacement, ito yung distance. Okay? Ganyan. Distance, yun yung actual path traveled. Yun yung green line. Displacement is yung shortest path from point X to point Y, point A to point B. Alright? Next naman is, ano yung acceleration? Okay. Ay nga pala guys, sa symbols, baka bigla kayong maguluhan. Ibig sabihin, ang pagkakaiba nito, dito, ay, ito ay isang vector quantity kasi meron siyang direction. Sabihin yan, magnitude plus direction siya. Kapag wala naman line, ibig sabihin niya siya isang scalar quantity. Wala siya ng direction. Okay, nagalo ko na naman ang aking microphone. Alright. Okay. Next natin is acceleration. Kaya, ano yung acceleration? Acceleration. Pagkanda talaga ng sulat ko, no? Acceleration kasi, di ba kasi sa totoong mundo kasi, ang mga bagay-bagay,
Halimbawa, pag tumakbo ka, hindi ka naman constantly tatakbo, di ba? Nag-accelerate ka, nag-decelerate ka. Okay? Acceleration, therefore, is the change, diba? Acceleration is the change in velocity over time. Diba? Change in velocity with respect to time. Diba? Uh, change in... tama. Change in velocity over change in time. Diba? Kasi, yung time natin nagbabago. Pag gumalaw ka, yung seconds mo nagbago na agad. Diba? Hindi naman pwedeng nag-accelerate ka pero yung time mo hindi nagbabago. Diba? uh, pag tinignan nyo yung sa graph, it's weird. Promise. Ayan. So, balik tayo dito. Ngayon, nagbabago to in three ways. Okay, acceleration changes in three ways. Nalalaman natin yung acceleration in three ways. May acceleration in three ways. Okay. First is change in speed. Ito na guys ha, ginagamit na natin yung word na velocity and speed. Change in speed, ibig sabihin yan, yung magnitude lang, change in speed. So, halimbawa, 50 miles per hour ka, 50 meters per hour ka dyan. Tapos, bigla ka nagbago, naging 45 meters per second ka dyan. Diba? Laki na. Yan. So, nagkaroon ka ng change in speed. Meron kang acceleration. Okay? Second naman ay change in direction. Change in direction. Diba? Change in direction. Halimbawa, best example dito is yung, sa circle, diba? Kunyari, nasa ano ka? Yay! Nasa circle ka. Diba? QC circle. Yan. Tapos, umikot-ikot ka lang dyan. Sabi natin, kahit constant pa yung speed mo, constant na 30 meters per second pa yan. Diba? Karoon mong argument dyan, walang acceleration kasi hindi naman nagbago yung speed eh. Kaso nagbabago ka ng direction. Therefore, nagbabago ka ng vector. Nagbabago ka ng velocity. Kasi nagbabago yung direction mo, so nagbabago. Nagkakaroon ka ng acceleration kasi nagkaroon ka ng change in velocity. Okay? Ang velocity may magnitude sa may direction, di ba? Pag nagbago yung isa doon, nagbago yung magnitude niya or nagbago yung direction niya respectively, meron ka na agad acceleration nun. Okay? Third is, clue na yung sinabi ko, syempre, change in velocity itself. Diba? Change in speed and direction. Okay? So, masasabing may acceleration bagay kapag nagbabago, masasabing may acceleration ang isang bagay kapag nagbago siya ng magnitude, yung speed, or nagbago siya ng direction, kasi velocity, o kaya nagbago siya ng speed and direction. Alright? So, ito tanong ko sa inyo. Okay? Kapag nag-speed up ang isang sasakyan, may acceleration pa siya? Meron. Kasi, simula sa V not, V initial, naging V final. Diba? Nagbago kasi siya ng speed. Paano kapag bumagal yung sasakyan? Diba? Pag bumagal yung sasakyan, may acceleration ba siya? Meron. Acceleration niya is negative. Siyempre. Diba? Kasi nag-negative yung bago. Diba? From V initial, kunyari, 35, naging 30. Nag-accelerate siya. Ang tawag doon, deceleration. Okay? Nag-accelerate siya. Okay? Next naman, paano pag umikot sa rotonda, sa buhay, rotonda, pag umiikot doon, yun yung tanong ko kanina. Siyempre, may acceleration siya kasi, well, umikot lang din naman siya. Alright? So that, my friends, is speed, velocity, and acceleration. Alright? So, anong next? Anong gusto nyo gawin sunod? Okay, ano yung types ng speed? Types ba tawag doon? Iba pang tawag sa speed kasi may mga, instantaneous speed, my friends. Instantaneous speed, average velocity. Let's tackle that. Okay. Simulan natin sa average average speed. Okay, so ang average speed natin, average speed yan ay equal sa, pindot ko yung right click. I'm so sorry. Joke lang yan. Average speed ay equal sa total distance, explain ko kung bakit, over total time. Yan, total time. Yan. Bakit? Yung word na average, guys, diba?
Ang average, kapag naghahanap ka ng average ng isang array of numbers, set of numbers, ang ginagawa mo, ina-add mo lahat, then dinidivide mo sa kung ilan sila, di ba? Sa speed, ganun din. Siyempre, kukunin mo lahat ng units na na-travel, yung array ng units na na-travel niya, over yung time. Ganun. Wala kami isip na ibang analogy. Yan, ganun siya. Sa average, aray, sakit. Sugatan ako. Okay. So, instantaneous speed naman, from the word itself, instant spelling, instantaneous. Tama ba? Instantaneous speed naman, okay, from the word itself, instantaneous speed, diba? From the word itself, instant, ito yung speed ng isang bagay in a certain time. Okay? Kumbaga sa graph, diba? Tayo dyan. Ito na yung graph. Diba? So, distance, time. Paano ko nakuha yan? Formula. Distance over time. Karaniwan kasi dito, y over x. Malalaman yan sa projectile. Okay. Projectile kasi, di ba, tangent theta is equal to y over x, blah, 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 blah. Yan, y over x. Yeah, there's that. Saka Pythagorean na rin. And, anyways, balik tayo dito. Okay. For example, gumanong ka. Okay? Or, gumanon ka. Or, gumanyan. Yan. Ang instantaneous speed dyan is, ano yung speed mo pagdating dito? Dito sa second na to, point in time, this time, ano tong speed na to, okay? Ang average speed kasi is itong buo. Diba? Average speed, yung lahat yan. Kukunin mo yung average ng buong travel time mo. Okay? Ng buong travel mo, kunin mo yung speed mo doon, is yun yung mga average speed. Instantaneous speed is yung, ano yung speed mo at this point of time, at this instant of time. Okay? Okay? Yan. Yung ano naman, average velocity, yan ay equal sa total displacement. Bakit displacement? Kasi may direction. Over total time. Lagi tayo ng total time dito kasi yung buong trip, yung pinag-uusapan natin. Okay, total displacement, my friends. Paano kung gumanito siya, tapos gumanon siya? Okay? Ang distance niyan is yung pag-ganon. Tama ba? Yun yung distance. Ang displacement niya ay simula dito kay point Y, papunta dun kay point X. My friends, Pythagorean theorem. Okay? Alright, so that's average speed and average velocity. Okay, uniform motion. Okay, ano yung uniform motion? Dalawa to, uniform motion and uniformly accelerated motion. Doon muna tayo sa uniform motion. Uniform motion, from the word itself, uniform, parehas lang yung motion niya. Therefore, ang velocity niya ay constant. Okay? That's a weird way of writing K. Yan. So, ang makukuha natin displacement nito ay multiplying velocity times time. Well, so, dx natin ay equal sa velocity times time. Wala nang v final kasi constant. Bakit constant? Kasi uniform motion. Next, uniformly accelerated motion. This is my friend free fall. Under nito yung free fall. After nito yung free fall. Uniformly accelerated motion. Alright? Pagka akong practice talaga ng penmanship eh. Uniformly accelerated motion. Ano ulit yung acceleration, guys? Acceleration is equal to the change in, velocity over the change in time. Hindi tayo mag-change in time kasi uniformly accelerated motion. Uniform kasi, di ba? Uniform yung acceleration, so hindi natin siya babaguhin per time. Alright. So, ano yung change in velocity, di ba? Halimbawa, sa isang, yung mahaba ay 10, yung maliit ay 5. Paano mo makuha yung change in between? Ang clue, paano mo makuha yung difference nila?
So, subtract mo sila. Diba? V final minus V initial or V naught over time. My friends, formula for acceleration. Alright, my friends, that's the formula for acceleration. Alright, so usually naman kasi yung binibigay dito is halimbawa, from stop. Okay, kung huminto ka, anong speed mo? Zero, syempre. V naught mo ay 0 meters per second. Ito yung karin mga examples involving uniformly accelerated motion. Tapos, 'di ba? Initial mo ay 0. Tapos at the end of ano daw? At the end of 3 seconds, ganyan kakabilis, naging 10 meters per second na. 'Di ba? Para ma-solve natin si acceleration, syempre, si V final, so subtract natin kay V initial na 0 divided by 3. Okay, so A is equal to friendly calculator. Kahit alam ko naman talaga yung sagot. 3.33 dot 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 meters per second. Bakit siya naging per second? Ang, 'di ba, velocity yan over time, 'di ba? Ang velocity natin ay meters per second. Ang time ay second. Okay? So, equal siya sa meters per second squared. Alright? Kaya yung iba, kung maririnig nyo, diba, yung gravity, that's negative 9.8 meters per second per second. That's the same as negative 9.8 meters per second squared. Alright? So, my friends, that's speed, velocity, and acceleration, uniform motion, and uniformly accelerated motion. Once again, I tell you, I I say to you, I tell you, thank you. And goodbye, and yeah, bye. Laro tayo. Joke lang. Bye. Aral din.